sa mahigpit na eksena sa SA Building, nilinaw ni Direktor Kim yo Yung ang isang malaking pagkakamali sa pagkaintindi sa team leader ng mga bodyguard. Sinabi niya na hindi siya kinidnap, sa halip, may hiniling siya, na nagpapahiwatig na ang sitwasyon ay isang planong aksyon na maling na unawaan ng kanyang seguridad. Nagtaka ang team leader sa revelasyong ito, at tinanong ang tungkol sa pagkakamali, pero sinabi ni Yeokyong na ang nangyari ay isang pagkakasundo ng mga intensyon sa pagitan niya at ng akalang kidnapper na nagmungkahi na magkasama sila sa isang layunin. Hindi ito nakakumbinsi sa leader ng mga bodyguard na nagpilit na kakaiba at hindi akma ang kilos din Yeokyong sa oras ng insidenteng iyon na nagpapahiwatig na may mali. Bilang tugon, ibinalik ni Yeokyong ang akusasyon sa team leader na sinasabing ang pananaw at reaksyon niya sa sitwasyon ang tunay na kakaiba. Sa pagpapatuloy ng matensyong kumprontasyon sa loob ng SA Building, lumala ang sitwasyon ng si Siokso ay na sinubukang palamigin ang mainit na palitan ng salita sa pagitan ni Director Kim Yo-kyung at ng team leader ng mga bodyguard. Hinimok ni Siokso si yo -kyung na umatras sa konflikto, iminumungkahi na ang kanyang pagkakasangkot ay lalo lang nagpapakomplikado sa sitwasyon. Tinanong niya kung inaasahan ba ni team leader Kang at ng boyfriend ni Yeok yung nagagawin ng di kidnapper ang ginawa niya. Binigyang diin na ang pagkahimatay ni Yeok at ang mga sumunod na aksyon ng taong pinag-uusapan ay natural lamang na magproprovok ng reaksyon mula sa kanila. Samantala, nahuli sa sandali ng pagmumuni-muni, si Yeok yung ay nakadama ng pagdududa na lalong nagpadama sa kanya ng pag-iisa at walang kakampi sa lugar na iyon. Iniisip niya si Siokso, o maaring ang team leader na taong isa sa may pakana ng lahat. Nagpahayag siya ng isang nakakasakal na pakiramdam ng pagtataksil, maliban lang kay Yujin, na kanyang kinikilala bilang tanging kakampi sa sitwasyong ito sa kabila ng pagkakilala sa kanya sa pinakamaikling panahon. Si Seokso, ibinaling ang pokus, nagtanong kung kailan balak ni Eokyong na ipadala si Yujin pabalik, na nagpapahiwatig sa pansamantalang papel ni Eugene sa kanyang buhay at posibleng pagtatanong sa kanyang pagpapasya sa pagtitiwala dito. Ipinaglaban naman ni Yokyong ang kanyang sarili laban kay Siokso, iginiit na hindi niya kailangang mag-alala tungkol kay Eugene. Si Siokso, sa loob-loob niya, naiingis, Hinulaan niya na sa huli ay hihingin rin si Yokyong ng kanyang tulong, inaasahan na babalik siya sa kanya nang may pangangailangan. At habang umiinit ang tensyon sa pagitan ni Yokyong at Siokso, biglang tumawag si Jey kay Yokyong. At bago sagutin ang tawag, tahasan niyang tinanong si Siokso kung kailangan pa rin ba niya ng pahintulot nito para sagutin ang tawag, na binibigyang diin ang kanyang lumalaking pagkadismaya sa dominante nitong ugali. Sinubukan ni Siokso na pagaanin ang sitwasyon na may ngiti, sinabi niyang sagutin ang tawag kung gusto niya. Pagkatapos, porma na sinagot ni Yokyong ang tawag, nagpakilala siya. Si J sa kabilang linya, ay nag nagutos kay Yokyong na mag-respond ng maikli sa kahit anong sabihin niya, nagtatakda ng tono ng pagmamadali at lihim sa kanilang pag-uusap. Ibinunyag ni J kay Yokyong ang isang nakababahalang impormasyon, ang tasang pinag-inuman ni Yokyong, na lihim na ipinasa ni Ijin, ay sinuri para sa mga sangkap. Bagamat hindi na kumpleto ang buong analisis, dahil sa kakulangan ng oras, nakumpirma na ang inumin ay naglalaman hindi lamang ng alak kundi pati na rin ng iba pang sangkap, na nagpapahiwatig ng masamang balak. Ang rebelasyong ito ay ikinagulat ni Eokyong, na nagpapahiwatig na maaaring siya ay hindi sinasadyang na droga. Ipinagpatuloy ni Jae ang pagpapaliwanag, na ang posibleng motibo sa likod ng aktong ito ay para ilagay si Yokyong sa isang kompromisadong sitwasyon sa pamamagitan ng paglalantad sa kanya sa isang mahinang estado, posibleng sa media o sa mga otoridad. Ang karagdagang investigasyon ni Jae ay natuklasan na ang ilang mga reporter ay papunta na sa opisina ni Yokyong, at ang squad ng narcotics police ay nagsimula na rin kumilos na nagpapahiwatig ng isang pinag-ugnayang tangka upang siraan o mahuli siya sa isang eskandalo. At habang pinoproseso ni Yokyong ang impormasyong ito, naunawaan niya ang bigat ng kanyang sitwasyon, may balak ang isang tao na paiinumin siya ng nadrogang inumin na alam na siya ay naroon sa opisina na inihahanda siya para sa isang pampublikong kahihiyan. Gayunpaman, sa kabila ng pagkabigla at ang umiinit na sitwasyon, pinanatili ni Yokyong ang kanyang kalmado, lalo na sa harap ng kanyang kapatid na si siokso, piniling kumilos ng normal habang nagpapatuloy ang pag-uusap sa telepono. Patuloy na inilahad ni Jae ang mga implikasyon ng sitwasyon kay Yokyong, binibigyang diin ang bigat ng iskandalong maaring iugnay sa isang miyembro ng pamilya ng s S.E. Group sa kapabayaan sa lipunan. Binanggit niya ang malalang kahihinatnan, ang pagbunyag ay maaring magdulot ng malaking pagbaba sa presyo ng stocks ng kumpanya, na hindi magandang resulta para sa lahat ng mga stakeholder na kasangkot. Dagdag pa, binanggit ni Jay ang posibleng reaksyon ng lolo ni Yokyong, ang presidente ng SA, na ang kanyang pagkatuklas sa iskandalo ay lalong magpapakomplikado sa mga bagay. Gayon Gayunpaman, kasalukuyang nasa yugto ng lihim na pagaling ang presidente, na may ilang malalapit na kaibigan lamang ang nakakaalam sa kanyang kalagayan at namamahala sa daloy ng mahalagang impormasyon sa kanya. Iminungkahi ni Jay na ang pinakamabilis na solusyon para maiwasan ang paglala ng iskandalo ay direktang ipaalam sa presidente ng S.A. ang sitwasyon. Ang mungkahing ito ay nakabase sa paniniwala na ang interbensyon ng presidente ay agad na maaring mag-address at posibleng magpagaan sa epekto ng iskandalo sa pamilya at sa kumpanya. Si Yokyong na nakadarama ng pag-aalinlangan at posibleng nagdududa sa bisa o kaligtasan ng mangyayari na ito ay pinakakalma ni J, na nagsasabing natuklasan na niya ang kasalukuyang kinaroroonan ng presidente ng SA. At binalaan ni J si Yokyong tungkol sa mga panganib na naghihintay na nagpapahiwatig na ang mga taong nasa likod ng insidente ng pagdudroga ay tiwala na mananatiling lihim ang kanilang mga aksyon mula sa presidente ng SA. Ito ay nagmumungkahi ng isang nakakabahalang sitwasyon kung saan ang pinakamalalapit na aid ng presidente ay maaaring kampi kay Siokso na nagpapahiwatig ng panloob na pagtataksil sa loob ng SA Group. Pinayuhan ni Je Siok yung na umalis agad para iwasan ang mga reporter na paparating. at iniwan sa mga kamay ni Yokyong ang desisyon na lapitan ang presidente tungkol sa insidente. At pagkatapos ng tawag, matatag na hinarap ni Yokyong si Siokso, sinabi niyang uwi na siya, na ikinagulat niya. Nang tanungin ni Siokso ang kanyang biglaang desisyon, ipinahayag ni Yokyong, napagod at labis na naapektuhan ng mga pangyayari ng araw, ang kanyang pagnanais na magpahinga. Ang tangka ni Siokso na kumbinsihin siya na magtagal pa ay sinalubong ng isang matatag at seryosong tugon mula kay Yokyong. Tinanong niya ang pangangailangan na manatili pa doon, binigyang diin na dumating lamang siya para ipaliwanag ang sitwasyon kay Team Leader Kang. At tumindi ang tensyon sa pagitan ni Yokyong at Sioksoo nang igiit ni Sioksoo na manatili si Yokyong, binanggit ang pangangailangang hulihin ang kanyang boyfriend batay sa naunang mga paratang ng maling gawain. Ipinahayag ni Yokyong ang kanyang pagkadismaya, nagpupumilit na umalis, sinasabing hindi siya maaring maghintay ng walang katiyakan ng hindi alam kung gaano katagal abutin para malutas ang sitwasyon. Naging mas mapilit si Sioksoo sa kanyang pagtatangka na patigilin siya, na humantong sa malakas na konfrontasyon. Sa rurok ng pagtatalo, sumigaw si Yokyong para siya ay pakawalan, at sa puntong ito, biglang pumasok si Yuijin upang tumulong. Lumapit siya upang protektahan si Yokyong sa pamamagitan ng pisikal na pagpigil kay Siokso, agad pinihit ang kanyang kamay sa isang depensibong manyobra. At ang aksyong ito, gayon paman, ay nag sa isa sa mga bodyguard ni Siokso na atakehin si Yuijin. Subalit nagpakita si Yuijin ng liksi, iniiwasan ang suntok ngunit sa paggawa nito, Nawalan siya ng hawak kay Siokso Umabot sa rurok ang konfrontasyon sa silid ng hamuni ng isa sa mga bodyguard ni Siokso o si Yuijin sa isang laban Na minaliit ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban Subalit agad naman tumugon si Yuijin sa pamamagitan ng isang tumpak na sipa sa katawan Na nagdulot ng malaking pagkabigla at sakit sa bodyguard At hindi patapos, sinundan din ito agad ni Yuijin ng isang malakas na suntok sa ulo Pagkatapos ay hinawakan niya agad din ito para bigyan ng mapanirang tuhod sa mukha na nagpabagsak dito sa lupa. Ang sunod-sunod na galaw na ito ay nag-iwan ng pagkabigla sa lahat ng nasa silid sa husay ni Yui Jin sa labanan. Samantala si Syokso, na nakita ang kakayahan ni Yui Jin ay sumisigaw na nag-utos sa kanyang iba pang mga bodyguard na agad sugudin ito. Ito ay nagdulot ng paglala ng sitwasyon, habang maraming bodyguard ang sabay-sabay na lumusob kay Yuijin sa tangkang pagtagumpayan siya. Gayon Gayunpaman, hindi natitinag si Yuijin, mahusay niyang nakontra ang unang atake. Napahinto niya ang isang bodyguard sa pamamagitan ng siko sa mukha, naharang at sinuntok ang isa pa, at nang subukan ng isa pang kalaban na sipain siya, mabilis niyang naharang, nahawakan ang paa, at binigyan ng malakas na headbutt sa ulo ito. At matapos matalo ang unang grupo ng mga bodyguard, hindi nag si Yui Jin na harapin ang natitirang kalaban. At sa hindi kapanipaniwalang bilis, agad isa-isa niyang pinabagsak ang mga ito. Pagkatapos mabilis na neutralisahin ang mga banta, lumingon si Yui Jin kay Yokyong, na agad sinasabing dapat na silang umalis. Si Yokyong, pansamantalang nagulat sa mabilis na pagbabago ng mga pangyayari, at sa bisa ni Yui Jin, ay nakapagbigay lamang ng isang natitigilang pagsangayon. Samantala, si Siokso, na nakita ang mabilis na pagbagsak ng sitwasyon at hindi na maasahan ang mga bodyguard na natalo na sa laban, ay napilitang humingi ng karagdagang seguridad. Sa halo ng panik at frustrasyon, sumigaw siya sa isa pang bodyguard na mabilis na tumawag pa ng mga gwardiya, isang utos na nagpapakita ng kanyang pagkadismaya sa posisyon at ang hindi inaasahang hamon na dala ng interbensyon ni Yui Jin. Matapos ang isang matensyong konfrontasyon, matagumpay na nakalabas si Nayuijin at Yokyong sa kwarto nila si Okso. At habang sila ay naglalakad palabas, ibinunyag ni Yokyong ang kanyang balak na hanapin ang kanyang lolo, na pinaniniwalaan niyang tanging solusyon para wakasan ang kanilang kasalukuyang suliranin. Kinilala niya ang kanyang mga limitasyon, inamin na hindi niya magagawang makalabas at makipagkita sa kanyang lolo ng mag-isa. Sa pag-asa at bahagyang pagpapakita ng kahinaan, hiningi niya kay Yuijin na samahan siya sa mahalagang aksyon na ito. Si Yuijin, matatag sa kanyang tungkulin, pinagtibay ang kanyang pangako na protektahan si Yokyong, na nagpangiti sa direktor. Samantala, lumipat ang eksena sa karagdagang mga bodyguard ni Siokso na may kumpiyansang nakapwesto sa elevator. Isa sa mga bodyguard na nagsasalita sa telepono tiniyak sa kausap sa kabilang linya na hindi makakalabas si Nayuijin at Yokyong sa lugar. At nang magbukas ang pinto ng elevator, sinalubong ng mga bodyguard ni Siokso ang hindi inaasahang tanawin, si Nayuijin at Yokyong na nakatayo sa harapan nila. Isa sa mga bodyguard, sa init ng sandali, malakas na kinilala ang kanilang mga target, habang ang isa pa, na nasa telepono pa, ay mabilis na ipinasa ang balita na nakita nila ang dalawa at nangakong tatawag muli pagkatapos nilang mapasuko ang mga ito. Pagkatapos ng tawag na may pakiramdam ng pagmamadali, nagbigay siya ng direksyon sa kanyang mga kasamahan na hulihin si Yui Jin, bago pa siya makagawa ng karagdagang banta sa direktor. Agad na kumilos ang mga bodyguard at sumugod kay Yui Jin. Subalit, si Yui Jin, agad mahusay niyang naharap ang unang umaatake sa pamamagitan ng isang suntok, Hinadlangan ang sipa mula sa susunod at pagkatapos sa isang tiyak na kilos, sinipa niya ito sa binti na nagpabagsak sa kanya sa lupa. At hindi pa dito natatapos si Yui Jin, mahusay rin niyang iniwasan ang atake mula sa isa pang bodyguard at gumanti ng malakas na suntok sa mukha na nagpabagsak dito kagad. At habang lumilipat ang pansin ni Yui Jin sa natitirang bodyguard, tumitindi ang eksena. Ang bodyguard na inaasahan ang paglapit ni Yui Jin ay nagpakawala ng mabilis na sipa, na mahusay na naharang ni Yui Jin. Subalit, nagawa ng bodyguard na tamaan si Yui Jin sa kanyang pangalawang sipa mula sa kabilang bahagi, na nagdulot kay Yui Jin na mapaatras, at habang ang bodyguard ay nagpapanatili ng kumpiyansang ngiti. Sa loob-loob ng bodyguard, minaliit niya si Yui Jin, itinuturing siya bilang isang talentadong ngunit walang karanasang kabataan. Naniniwala siya na sa pamamagitan ng isang kalmado at sukatang diskarte madali niyang mapapasuko si Yuijin. Ngunit sa kabila nito, hindi nag si Yuijin. Sinugod niya ang bodyguard, na nagresulta sa pagbagsak nilang dalawa sa lupa. Subalit mabilis na nakakuha si Yuijin ng kalamangan, at nagpakawala ng mabilis na siko sa mukha ng bodyguard. Subalit, sa gitna ng labanan, napansin Yuijin ang isang nakakaalarmang bagay at sa isang ang galaw, Tinangkang saksakin ng bodyguard si Yuijin na nagawa naman agad niyang umatras ngunit nagtamo ng sugat sa kanyang braso. Ang bodyguard, na ngayon ay dumudugo ang mukha dahil sa kontra-atake ni Yui Jin, ay nagpahayag ng kanyang pag-atubili na saktan ang isang twerk, na tulad ni Yuijin. Gayon paman, sa pakiramdam na wala ng ibang pagpipilian, sinugod niya si Yui Jin na may hawak na kutsilyo, nagtangkang umatake ng sunod-sunod na hiwa. Si Yui Jin, na nagpapakita ng kahangahangang liksi at katalinuhan sa pakikipaglaban, ay umiwas sa bawat atake. At sa tamang sandali, tinamaan niya ang braso ng bodyguard, na nagdisarma dito, at nagbigay ng malakas na sipa sa binti ng bodyguard, na nagpabagsak dito sa lupa. At nang mapigilan na ang agarang banta, agad na lumingon si Yui Jin kay Yokyung, na sinenyasan na oras na para umalis. At nang sila ay nasa elevator na, ipinakita ni Yokyong ang isang halo ng hiya at pag-aalala, tinatanong ang kalagayan ni Yuijin, lalo na tungkol sa sugat na natamo niya sa konfrontasyon. Tiniyak naman ni Yuijin sa kanya na maayos lang siya, na ang sugat ay hindi masyadong malalim, sinasabi na ang kanyang damit ay nagbigay proteksyon, laban sa hiwa ng kutsilyo. Napaisip naman si Yok yung salalim ng dedikasyon ni Yuijin sa pagprotekta sa kanya. Sa harap ng pagtutol hindi lamang ng kanyang nobyo, kundi pati na rin ng kanyang pamilya, at mga bodyguard, Natila pinagtutulungan siyang maipit sa isang patibong, nagtataka siya kung bakit patuloy na naninindigan si Yuijin sa kanyang tabi, natila hindi apektado ng mga dinamikong ito. Subalit, biglang naputol ang kanilang sandali ng tahimik na pagmumuni-muni nang bumukas ang pinto ng elevator at ipinakita ang isa pang grupo ng mga bodyguard, na maliwanag na nag-aabang kay Yijin at Yokyung. Si Yuijin na laging handang protektahan ay nagutos kay Yok yung na umatras muna para sa kanyang kaligtasan handang harapin ang bagong banta Samantala lipat ang eksena sa umapaw na frustrasyon ni Yokso ang kanyang sigaw na puno ng hindi makapaniwalang galit ay pinuna ang mga bodyguard sa kanilang kawalan ng kakayahang mapigilan si Eugene sa kabila ng kanilang dami tumindi pa ang frustrasyon ni o so nang malaman niyang hindi pa rin natatagpuan si Yokyong sa kabila ng pagsisikap ng kanyang mga bodyguard na hanapin siya ang kanyang galit ay nagpakita sa pamamagitan ng pagsipa sa isang mesa, nagdadalamhati sa kanyang mga maagang plano na makipag-ugnayan sa isang mahalagang tao matapos niyang ayusin ang lahat. Pagkatapos, lumipat ang eksena sa isang hindi kilalang lugar kung saan may isang hindi kilalang tao na nakikipag-usap sa telepono, tinatanong ang kabiguan sa pagkuha kay Yokyong. Si Seokso, si sa kabilang linya, ay umamin sa kabiguan na nag-udyok ng mapanguyam na tugon mula sa kausap nito at ang individual, na ipinahayag na ama ni Siokso at Yokyong, ay nagpahayag ng pagkadismaya sa paghawak ni Siokso sa sitwasyon. Binanggit niya na bagamat pinayagan niya ang mga aksyon laban kay Yokyong, sa paniniwalang ito ay maisasagawa ng mabilis at mahinahon, sa halip ay pinalala pa ni Siokso ang problema. Ang paghingi ng paumanhin ni Siokso sa kanyang ama ay nagpapahiwatig ng presyon na kanyang nadarama upang magtagumpay ang pagkadismaya sa kanyang kabiguan. Sa isang biglaang pagbabago ng mga pangyayari, tumindi ang tensyon sa naratibo ng ipaalam ng isa sa mga bodyguard sa Amani Yokyung at si ok so na si Direktor Kim Yokyung ay hindi inaasahang dumating sa entrada ng bilya. Ang pag-anunsyo ng bodyguard na nais ni Yokyung na makipagkita sa chairman ay nadulot ng pagkabigla sa kanyang ama, na binibigyang diin ang bigat ng kanyang hindi inaasahang pagdating at ang kanyang determinadong hakbang na harapin ng direkta ang patriyarka ng pamilya. At dito na po natatapos ang yugtong ito. Maraming salamat po. Mag-like at subscribe para sa susunod na kabanata. Hanggang sa muli.